Welcome sa Pinoy Simple Recipe. At ngayong araw po, magluluto tayo ng carbonara. Ituturo ko sa inyo kung gaano kasimple at gaano kadali ang magluto ng carbonara. Pero bago ang lahat, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe, hit the bell button, like, comment, and share para mas updated kayo sa ating pang mga susunod na videos. At syempre guys, sisimulan natin sa ating mga ingredients na kakailanganin. 5 cloves of garlic minced, 1 medium-sized onion, 1 tablespoon ground black pepper, 3 tablespoon butter, 2 cups mortadella. Kung walang mortadella, ang ginagamit natin dyan sa Pilipinas guys ay ham. Pero since dito ay wala po tayong ham, ang gamit ko ay 2 cups ng mortadella. 1 piece ng Knorr cubes, pwedeng chicken, pwedeng beef, depende sa gusto nyo. 2 cups of water, 2 cups ng ating Parmesan cheese, 3 cans ng ating all-purpose cream, and 1 kilo ng ating pasta. At ngayon guys, sisimulan na natin ang ating pagluluto ng ating carbonara. Tara! Yan guys, nagpainit na ako ng tubig. So, almost kulo na siya. Pwede natin siya lagyan ng konting oil para sa ating pasta. And of course, a pinch of salt. And dito guys, isimulan na natin ang mag-isa. Lagay lang natin ang ating butter. Pag nag-melt ng butter guys, kailangan mahina lang ang ating apoy para iwasan nating masunog. Ayan. Kahit hindi pa totally melted ang ating butter, pwede natin simulan na ilagay ang ating onion. Now guys, pwede natin ilagay ang ating garlic. Inintay lang natin na medyo maging translucent ang ating onion bago natin ilalagay ang ating garlic. Dahil tulong-tulo na guys ang ating tubig, pwede natin ilagay ang ating pasta. Pag lumambot na ang ating garlic, pwede na natin ngayon ilagay ang ating mortadella. Then, gigisa naman natin siya guys. Ngayon guys, after natin masutay, gusto ko nang ilagay ang ating isang pirasong cubes. With 2 cups of water. Hayaan lang natin siya na kumulo guys, no? Tapos mamaya ilalagay natin ang ating cream. Pero sa ngayon, hayaan lang muna natin na kumulo siya at nalusaw ang ating cubes. Na kumukulo na guys yung ating
tubig dito. And then i-add na natin ang ating cooking cream, all-purpose cream. Now mix na natin. And dito guys, pwede na natin ilagay ang ating black pepper. Para na siya mabuti dyan guys. Oh. Ayan guys. So, siguro lagyan ko lang ng konting parmesan cheese ang ating kinamay ko na guys para malinis po ang kamay ko. Ayan. Pinaluan na natin ng parmesan cheese ang ating sauce para mas lumasa na agad sa sauce pa lang, di ba? First, try natin guys. Sarap. Sarap niya guys. Okay na yung sauce natin. Off ko na. Waiting na lang tayo sa ating pasta. I think yung pasta natin ay ito na rin to. Ito na siya guys. Drain lang natin. And since guys, hindi kakasya dito sa ating lalagyan yung ating pasta, siguro hatiin ko yung sauce para dalawang batch na lang, no? Yan guys. Siguro lipat ko na lang siya sa mas malapit, no? Ayan. Ito siya guys. Ito yung first batch. Kasi hindi kakayanin ng lalagyan. So, mix lang natin. Of course, add tayo ng ating parmesan. Ito, another half is for another batch. Wow. So, luto na siya guys, pero gusto lang natin buksan pa ng konti yung apoy. And mix lang tayo. Okay, and now we're done. Okay na to guys, magpi-plating na tayo. And now guys, andito na tayo sa ating favorite part. Tikiman tayo. Napaka-creamy guys. Ang sarap. So yun guys, in-invite ko kayo na try nyo rin itong recipe natin para ma-share nyo rin sa iba. And syempre, kung nagustuhan nyo ang ating recipe, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. And sa inyo guys, sana i-share nyo to, try nyo to, at sure na magugustuhan nyo. Maraming salamat!